Pagkatapos ng kaguluhan, halos lahat ay naimbestigahan ng pamahalan maliban kay Kapitan Tiago. Masayang-masaya siya dahil feeling niya na bukod siyang pinagpala dahil hindi siya naimbitahan sa kwartel at hindi man lang tinanong at pinaghinalaan. Marami ang naniniwala na ito'y dahil sa himala ng Birhen ng Antipolo, Birhen ng Del Rosario at Birhen del Carmen, habang naniniwala man ng kapitan na malaki ang naitulong ng future son-in-law niyang si Ginoong Linares. Malaki ang pasasalamat ni Kapitan Tiago lalo nung mabalitaan si Kapitan Tinong ay may sakit. Minaman na siya at naging tahimik mula nung makauwi galing sa kwartel. Mabuti nga rin na pinalaya pa siya at hindi natuloy ang ibinilanggo. Dumating sina Don Tiburcio, Doña Victorina at Linares sa bahay ni Kapitan Tiago upang pag-usapan ng tungkol kay Linares at Maria Clara. Panay din ang pagbibida ng Doña tungkol kay Linares at walang tigil na panghahamak naman kay Ibarra dahil siguradong babarilin daw ang binata. Binati sila ni Maria Clara kahit nanghihina pa siya dahil sa kanyang pagkakasakit. Nung tanungin nila si Maria Clara tungkol sa pagkakaligtas sa kapahamakan ng kanyang ama ay sinabi ng dalaga na ang Diyos ang dahilan ng kanyang pagkakaligtas. Naramdaman ni Maria Clara na tungkol sa kanyang usapan kaya nagpaalam siya at pumasok sa kanyang kwarto. Pagkatapos mag-usap ni na Kapitan Tiago, Doña Victorina, Don Tiburcio at Linares ay nagpaalam na ang tatlo. Tinawag naman agad ng kapitan si Tia Isabel para sabihang maghanda para sa magaganap na party sa kanilang bahay kinabukasan. Nagulat si Tia Isabel sa balitang ipakakasal si Maria Clara kay Linares pero wala siyang magawa dahil final na ang desisyon ng kapitan. Magiging mabuting son-in-law daw si Linares dahil malapit ito sa Kapitan General. 8 p.m. ng kinabukasan ay busy na naman sa bahay ni Kapitan Tiago. Dumagsa ang mga bisita, mga Kastila, Espanyola, Inchik, mga Mistisa, kaparean na sila Padre Sibila, Padre Salvi, ang Alperes na mas mataas na ang rangko ngayon at si Teniente Guevara. Si Maria Clara naging usap-usapan sa grupo ng mga babae. May mga nagsabing maganda nga siya pero mukhang tanga at halatang kayamanan lang ang habol ni Linares sa pamilya niya. May nag-comment din na matalino raw si Maria Clara dahil may naka-reserve na bagong boyfriend at mabilis magpalit. May mga naghusga rin sa kanya at nagsabing grabe naman siya dahil agad na magpapakasal bago pabitayin ng kanyang ex. Nang hina si Maria Clara sa mga narinig. Sa grupo naman ng mga lalaki ang topic ay si Ibarra. Dapat lang daw nagkarutihin ng binata o kaya ay ipatapon habang buhay. Kung naging maingat lamang sana si Ibarra, hindi siya makakasuhan, sabi ni Teniente Guevara. Walang sapat na ebidensya para siya iparusahan. Tanging isang statement lang mula sa isang sulat ni Ibarra na ibinigay niya sa isang babaeng naging ebidensya na nagdiin na si Don Crisostomo ay maaaring mapanghimagsik. Isang pangungusap na napaka-general ay pinalalim ang kahulugan ng mga nag-iimbestiga kung kaya nasistensyahan si Ibarra. Dagdag ng Teniente. Isang sulat ni Ibarra para sa isang dalaga? At paano naman to napunta sa kamay ng mga investigador? Ang tanong ng lahat. Ewan ko, sana'y nag-deny na lang siya na hindi siya ang sumulat ng love letter na yon. Ang sagot ni Teniente Guevara habang nakatitig kay Padre Salvi. Namutla si Maria Clara sa kanyang mga narinig dahil alam niyang sa kanya nang galing ang mga sulat na yon. At ibinigay niya ito kay Padre Salvi bilang kapalit sa mga sulat ng kanyang ina na si Pia Alba na hawak ng pari. Aalis na ako, binibining Maria Clara. Napakahusay ng inyong ginawa. Ngayon ay siguradong masaya at mas maganda ang future mo kay Linares. Bulong ni Teniente Guevara kay Maria Clara. Nanginginig si Maria Clara sa mga natuklasan niya kaya nagpahatid siya sa kanyang kwarto nung nakita niya si Tia Isabel. Takang-taka naman ang tiya niya sa itsura ng pamangkin. Pagpasok niya sa kwarto ay nag-lock ng pinto si Maria Clara. Agad siyang lumuhod at humagulgol sa harap ng image ni Mama Mary at pilit na kinausap ang ina. Hindi na siya lumabas at sinarili na lang ang bigat na nararamdaman niya dahil pakiramdam niyang kasalanan niya ang lahat. Natapos ang party at tumahimik ang paligid. Lumabas si Maria Clara sa balkonay na naliliwanagan ng buwan. Tahimik, malungkot at heartbroken siya habang nasa isip niya si Ibarra. Habang nag-iisa si Maria Clara, may isang bangka na puno ng dayami at may sakay na 2 lalaki ang huminto sa pantala ng bahay niya. Pumanhik ang isa sa mga lalaki sa balkonahe at nilapitan si Maria Clara. Ang lalaki ay si Ibarra at nakatakas siya sa kulungan sa tulong ni Elias. Pinuntahan kita upang magpaalam at para palayain ka sa ating relasyon. Gusto ko ring sabihing pinatatawad na kita. Sana'y maging masaya ka, sabi ng binata. Hindi ko ginusto ang lahat. Isang gabi na ako'y may sakit, ibinunyag ni Padre Salvi sa akin ang lihim na ang tunay kong ama ay si Padre Damaso. Binantaan niya ako na kung magpapakasal ako sa iyo ay bubunyag niya ang lihim na ito. Kailangan mapatawag ka raw muna ni Padre Damaso, pero alam kong imposible yon. Naisip ko rin na ama ko ang taong nagpahirap sa iyong ama na si Don Rafael. Naging magulo ang lahat. Natakot ako. Inisip ko ang aking ina, ang kinilala kong ama at ang tunay kong ama. Alam kong pagtatawanan sila ng mga tao kapag nabunyag ang lihim na yon. Kaya tiniis ko na isakripisyo ang pag-ibig natin. Patawarin mo ako, paliwanag ni Maria Clara. Nagulat si Ibarra sa mga pinagtapat ni Maria Clara. Naniwala ka? May proof ba si Padre Salvi? Tanong ni Ibarra. Narito ang 2 sulat ng aking ina.
Ibinigay ni Padre Salvi sa akin bilang kapalit ng love letter na ibinigay mo sa akin. Nakasaad yan na binalak ng ina ko at ni Padre Damaso na patayin ako, ngunit wala silang nakuhang gamot upang ako'y ilaglag. Patawad, Ibarra. Pumayag akong pakasal kay Linares dahil gusto ng kinikilala kong ama. Gagawin ko ito bilang pasasalamat sa pagmamahal niya sa akin kahit na hindi niya ako tunay na anak. Dagdag ni Maria Clara habang umiiyak. Bakit tayo nagkaganito? Ako naman ay isang takas at malapit na rin nilang mahuli. Niyakap siya ni Maria Clara at hinalikan. Hinagkan din siya ng binata. Tandaan mong minsan lang ako iibig at hindi ako maangkin ng iba dahil sa iyo lamang ako umiibig. Sapat na sa aking naniniwala ka sa akin, pahayag ni Maria Clara. Umalis ka na, magmadali ka, paalam mahal ko. Tinulak ng umiiyak na si Maria Clara si Ibarra. Masakit man sa puso ay umalis si Ibarra at sumakay ito sa bangka ni Elias. Naghiwalay ang magkasintahan na walang katiyakan kung makikita pa sila muli. Masakit man pero kailangan. Patuloy sa pagsagwan si Elias habang tahimik lamang na nakaupo si Ibarra. Dadaling ko kayo sa Mandaluyong. Doon muna kayo magtago sa bahay ng isang kong kaibigan. Pagkatapos ay sikapin ninyong makaalis ng Pilipinas. Mas magiging ligtas at payapa ang buhay ninyo sa ibang bansa. Ang inyong pera at mga kayamanan ay nakuha ko bago masunog ang inyong bahay. Ibinaon ko ang mga ito sa tabi ng puno ng balete na malapit sa puntod ng inyong lolo, habilin ni Elias. Paano ka? Bakit hindi ka nalang sumama sa akin? Total naman pareho tayong wala ng pamilya. Magturingan tayong magkapatid, yaya ni Ibarra. Dito na ako mamamatay sa bayang ito na kaya ko pang pagtiisan, pero kayo, Ginoong Ibarra, ay hindi na nagbabagay sa ganitong bansa. Hindi kayo isinilang upang magtiis, sagot ni Elias kay Ibarra. Hindi sang-ayon si Ibarra sa sinabi ni Elias. Siya ay handa ng lumaban ngayon, maging subersibo at magtatag ng kilusan na lalaban sa mga Kastila. Para sa isang tao na nais maglingkod at tunay na nagmamahal sa bayan, isang kasalanan para kay Ibarra ang maging mapayapa pagkatapos siyang ikulong, pagbintangan at pahirapan. Napadaan sila sa palasyo ng Kapitan General kaya nagtago si Ibarra sa ilalim ng mga dayami. Nung sitahin si Elias ng mga Guardia Sibil, sinabi niyang maghahatid lang siya ng mga damo. Pinadaan siya at sinabihang huwag magsasakay ng sinuman dahil may isang preso na nakatakas. Sinabihan din siya na bibigyan din daw siya ng premyo kung sakaling maituturo niya ang nakatakas na bilanggo. Nagpatuloy ang kanilang pamamangka at nung malayo na sila ay umupo na ulit si Ibarra at nagpatuloy ang kwentuhan nila hanggang napadpad na sila sa Ilog Biata. Hindi naging sang-ayon si Elias sa palak na paghihimagsik ni Ibarra dahil ang mahihirapan at maapektuhan ay ang mga inosente at mahihinang tao. At sa puntong ito, napagtanto nila na magkaiba ang paniniwala nila sa pagkamit ng pagbabago. Napadaan sila sa bakasyon ng mga Heswita at dito binalikan ni Elias ang mga panahon nung sila ay masaya pa ng kanyang kapatid. Panahon nung sila ay mayaman at nag-aaral pa na kapag may pagkakataon ay nagbabakasyon din sa bakasyonang ito. Sinwerte sila dahil hindi sila pinansin ng mga antok na bantay sa malapad na bato at ng mga Guardia Sibil sa may Ilog Pasig. Madaling araw na nung makarating sila sa lawa at isang nagpapatrolang lansa ang mukhang papalapit sa kanila. Magtago kayo sa mga bunto ng sako, Ginoong Ibarra. May papalapit na lansa sa atin. Magbabago sana ng direksyon si Elias pero napansin niyang sinusundan talaga sila ng lansa. Ibabalik sana niya ang bangka pero nakita niya rin na may isa pang lansa sa kanilang likuran. Patay! Mukhang makukorner nila tayo. Huwag kayong magpapakita, tatalon ako at magpapahabol sa kanila. Ililigaw ko sila. Kapag malayo na kami ay sumagwan kayo. Magkita tayo sa balete malapit sa puntod ng inyong lolo sa inyong gubat. Magkita tayo sa mismong Noche Buena, mabilis na sabi ni Elias. Wag! Lumaban tayo ng magkasama, wika ni Ibarra. Suicide ang gagawin natin. Wala tayong baril, imposibleng mabuhay tayo. Wala tayong choice, basta maghintayan tayo sa gubat ninyo. Iligtas niyo muna ang sarili, sagot ni Elias. Nagubad ng damit at tumalon si Elias sa tubig. Sinipa ang bangka upang mapabilis ang paglayo nito. Pagkatalon niya ay hinabol siya ng mga nagpapatrolyang lansa. Inulan siya ng mga bala at sa tuwing lilitaw ang kanyang ulo ay lalo siyang pinupuntirya. Mabilis lumangoy at magaling sumisid si Elias. Kung saan-saang direksyon siya lumitaw upang maligaw ang mga humahabol sa kanya. Samantala, ang bangka naman ay mabilis na inaanod ng tubig at nakalayo. Umupo na si Ibarra at nagsagwan palayo sa mga naghahabulan. Hindi tinitigilan ng mga Guardia Sibil si Elias. Pagod na si Elias at pagod na rin ang mga humahabol. Hindi na lumitaw ang ulo ni Elias. Sumuko na rin sa paghabol ang mga Guardia Sibil nung may nagsabing bumulwak ang dugo sa lawa. Naisip nilang marahil ay patay na ang kanilang hinahabol. Sa wakas ay nakarating naman sa pangpang si Elias. Hindi pinansin ni Maria Clara ang mga regalo sa kasal at wala siyang pakialam sa mga alahas o brilyante na handog sa kanya dahil sa nalalapit na pagpapakasal. Siya ay natigilan at nakatulala dahil nabasa niya sa dyaryo ang pagkamatay ni Ibarra sa lawa. Nasa ganito siyang kalagayan nung gulatin siya ni Padre Damaso.
Nagulat at natakot naman si Maria Clara pero magalang pa rin niyang hinalikan ang kamay ng pare bilang pagbati. Nagdaka si Padre Damaso sa itsura ni Maria Clara. Anong nangyari sa'yo? Bakit ka namumutla? May problema ka ba? Magsabi ka sa iyong ninong. Nag-away ba kayo ni Linares? Nag-aalalang sabi ni Padre Damaso. Tinakpan ni Maria Clara ang tenga at sinabing, utang na loob po. Huwag ninyong babanggitin ang pangalan na yan. Anong problema? Magtapat ka sa akin. Alam mong makikinig ako at pagbibigyan kita anak. Magsabi ka sa ninong. Panunuyo ni Padre Damaso. Tulungan ninyo ang aking ama. Iligtas ninyo siya sa kahihiyan. Gusto lang niya ng koneksyon kaya gusto niya akong ipakasal. Tulungan ninyo akong wag nang ituloy ang kasal. Magpapakamatay ako pag pinilit ninyo akong magpakasal. Pumayag akong pagpakasal dati dahil buhay pa si Ibarra. At least makakabalita ako kung anong nangyayari sa kanya. Nagplano ako na pagkakasal ko ay magtatanan ako at hahanapin ko si Ibarra. Pero ngayong patay na ang pinakamamahal kong lalaki, wala nang silbi na manatili pa akong buhay. Pakiusap ni Maria Clara. Nagulat si Padre Damaso sa pinagtapat ng dalaga. Napagtanto niyang mahal na mahal talaga ni Maria Clara si Ibarra. Humingi ng tawad si Padre Damaso sa dalaga. Inayawan ko lamang si Ibarra dahil alam kong hindi siya makakabuti para sa iyo. Hindi ka niya mapagtatanggol at magiging mahirap ang inyong buhay sa piling niya. Paliwanag ni Padre Damaso habang umiiyak. Kamatayan o pagmamongha at nais kong magmongha. Mahina pero matatag na sabi ni Maria Clara. Lalong naiyak si Padre Damaso. Magmongha? Anak, hindi mo alam ang misteryo nangyayari sa loob ng monasteryo. Mas gugustuhin ko pang ipakasal ka sa hindi mo mahal dahil sa labas ay may mga kaibigan kang makikinig sa'yo. Samantalang sa monasteryo ay mga pader lamang ang matititigan mo sa iyong pag-iisa. Matututunan mo ring mahalin si Linares. O kahit sinong lalaki na lang basta parang awa mo na, huwag ka lang magbumongha, umiiyak na sabi ni Padre Damaso. Monasteryo o kamatayan, wika ni Maria Clara. Tumalikod si Padre Damaso, nagmakaawa sa Panginoon na siya na lang ang parusahan at wag ang kanyang anak na si Maria Clara. Hindi ko kakayaan anak na mamatay ka, kung nais mong magmongha ipapayag ako, malungkot na wika ni Padre Damaso. Niyakap siya ni Maria Clara at naghihinang umalis si Padre Damaso. Ako ang parusahan ninyo, iligtas niyo ang aking anak, Panginoon ko, dasal ng pari.